Help me take your hand and lead me, show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life, you are my life. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Iti Matthew 5, iti kapitulo 10, nga aging gana ti 12, ang kapitulo nga versikulo na. Nagasat dagiti maidadanes, ama ipuon ti kinalinteg, kadakwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo unto nulaisen da kayo, ket idadanes da kayo. Ket pagsawan da kayo iti amin akita ti kinadages, gapuna kanya nga agulbud da. Agragsak kayo ket agrag ukay launay. Tatigun-guna, dakkel sa dilangit. Takas tamat, ti pinangitadanes da kadagiti mamadto, anagbiag nga mon una, ngam da kayo. Even though at times I'd rather go along my way, hear me take the right direction, take the road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life, you are my life. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. Lead me, Lord. Thank you, Lord. Thank you for the wonderful life. Thank you for the blessings that you've given us. Thank you for this day. Amen. Amen. May siya manen na po nga nembag nga oras kada kaya amin na po nga anak apok kada adikida nga mahilig manen na po nga umay agbuya kada din ay nakaawang launay a programa Rayaw! ni Ilocano. No. Ang ada kay timangin intro Naibag nga oras gagayam kin kakabsya. Lola Basyang. Nakuha po na ba rin to? Ay, sige Lola Basyang tuloy mo. Tera, kasensya. Adatol tayo manan nga may agdadanggay, agraragsak, and agrarayaw. Ita nga malem so dawatin mi garoday Mm. nga
share yo. Dati nga programa, tap na hindi kasi kat ado tayo nga agridin na aw itang nga oras. Magkadwayo te tangatang dati na inumuti biyang bansyong bangset lamang. Manaon no manghe. Ano dajay? Nandiyan ka siya. Dak man ang pauta. Dalo, teet dito. Kunak nga mo'y saksakay dyan ta pick up mo dati nga ubing. Kunak no nagipastor kaldeng abay Nagsabay. datoy ka. Nagsabek. Ang mga nanunungan sumami lang nilungan mo. Ha? Mga Dakat din nanay. sa retak. Ket makadkadwayo mat. Nalulayo nga basyang. Basyang. Manghe. Ha? Mangke nga, bangsay ko naman. Kabilang to. Ano? Bastos ka, dapat liya doon tayo. Kas-kastam. So, paluko ka, unok, anak ko na. Manghe. Ni mangke nga, bangsay. Nga mangke. Alright, so hello, kanya tayo amit nga sa nga pada umay maningan na umay manin danunin dito nga programa tayo ng pauluan. Rayaw ni Ilocano. So na-imbag ka nagasat nga Wednesday afternoon kada tayo amit nga sa nga pada. Yes. Ayan, kamusta sa? Apo, dagita kayo. Greetings. Adapay Adapay natin na mustasa na. Kamusta sa kamarunggay nga si daing tayo ita. Ayan, so kablawan da kay manapoy tinang bag nga oras, makadgadway apo tiniktina onigiti tangatawan sa bali apo nag-iisa prinsesa na kanayaw ni Ilocano sa bali. DJ Klang lamang po. Yan makadgadwayo mo tapo tayo na taar na taraki. Nagwapo itiya Rayaw ni Ilocano awan sa bali. DJ Reventor Lagmay po. Apo nag-imasan. Alright, kata syakmat kata apo ting kaya makatakta ko na ita. Yes. Agdama. Ang dakilang pinduter siya po, Marvin Agne po lamang. Yan. Ayun, so, Imasan. ayan, sa mga nandito na ngayon sa ating 456 live viewers, Yes. dawati kong garating i-share nyo na itong programa natin. Tap noto tayo nga agkakadwa ita. Sa mga GC ninyo, sa mga grupo ninyo, sa messenger, sa lahat-lahat po, sa buko junga wall, i-share yon dito nga programa na yon. Ita nga mali. Yes. Ayan, so, ayan, sa wasak ba iti amin, nagyaman kami mampailang po kadagiti nakapag-share na ng ating program. Aha. Maraming salamat po sa ating mga sharers. Ken Kastabitan sa mga nakapag-send kanina ng stars. Thank you so much at sa mga magsisend pa, agyaman kami apo. And syempre, welcome po sa mga bago nating followers dito lang sa Rayaw ni Ilocano. Welcome kayo dito. Yes. Alright! Yan. And syempre, most especially, hindi magiging successful ang ating show kung wala silang nakantabay sa atin ang ating mga Johnny Bruce. Sponsors Kaskada, Ma'am Kati Chua. from Saudi Arabia. Tita Jo Ramos. Yes, from Switzerland. Ma'am Mauricio. Ay, Remy. Remy Mauricio. Yes, from Switzerland. Ayan, kaya Tita Dina. Duminsil from Switzerland. Kini Mr. and Mrs. Rolly and Ruth Clemente. Yes, from Honolulu, Hawaii. Yes. Kay Sir Ray Denzel. Yes, from Hawaii. Kini Sir Arnel Balvin Fernandez. Yes, from San Jose, California, USA. Mr. and Mrs. Dominic and Emma Fernandez. Yes, from San Jose, California, USA. Kini Fresner Gardia. Yes, from LA. Sir Paulo Mata. Yes, from LA. Kini Sir Jonathan Rapacon. And also Sir Benny Rafal from Italy with love. Yes, kan kastamatan, kakabsat. Thank you so much kay Tita Minda, my love's last sister. Alindayo from Singapore with love. Ma'am Jacqueline Ducusing. Yes, from Singapore with love. Tita Gina Banco Pacelo. Yes, from Singapore with love. Kini Ma'am Lainey Acosta. Yes, from UK, London. Uncle Ajay. Yes, from New Jersey. Yan. Violeta Barayuga. Yes, from Spain. Kini Sige. Kini Ma'am Aisel De La Cruz. Yes, from Portland, Oregon. Yes, and syempre, maraming thank you rin kay Sir Willie. Justo, yan, from USA. USA. Yan. Yan, kinakasama din kini Ma'am Marivic Iglesia. Yes, from Hawaii. Tita Marian Kinsay Yes. from Toronto. Ayun. Canada. Yan. And syempre, maraming salamat din sa grupo ng Friends Forever Straight from the Heart Foundation. Headed by Ma'am Rosin Alibuyog and Ma'am Judith Ramos. Ayun. Yan. Hello, FFS. Aha. FTH. Yes. Gan kastamatan, maraming salamat sa Switzerland Fanatics para sa sponsor ng ating
Yamaha PSRS 775. Yes, Ayan. ang ating keyboard. Ang ating makinilya. Well, Yes, thank you so much, Switzerland Fanatics. Hello, sa ating Tres Maria. Yes. Ken Kastamaitan, maraming salamat sa sponsor ng ating microphone, Iti Damayan, Filipino Malaysia Chapter. Original. Original. Yan. Thank you so much. Yes. Thank you, and syempre, maraming salamat at magandang araw din sa Raon. Electronic and Merchandise. Yes, nga kukuha kinimatmato na ni Mr. Christopher Aquino, itiraon Electronics and Merchandise. Kitagtagila ko apo kadagitin na nakalidad unay ken nagbipintas nga amplifiers, speakers, equalizers, mixers ken na duma pa. Iso dagitin na kahit na naputi upgrade iti na gamit na muna na kahit na iti gumatang iti pangliliwana iti bayat iti kaadda na apo ti balbalay. Yes. Yan, mapangkailang apo sumadjadjera on Electronics and Merchandise. Sa jeta apo nga masapulan, dagiti na kalkali kaguman tayo nga nakapinta sa unay nga pang gamit pang service. Yes. Yan, dagiti na mahilig apo tayo video okay. Agroma Adamat up. apo laklako da nga video okay machines. Kaya dagiti Apo. na mahilig met nga pumindo takas la kanya. Yan. Ananay. Kadamat apo tagilako da nga keyboards ida kada. Na duma pa apo isong ano gamit pang electronics apo ti sapulin tayo. Antay nga dodwa nga masidig dito na Raon Electronics and Merchandise. Ay tiraon, Electronic and Merchandise. Masarakan nyo lang nga po along the National Highway kay Kawayan City, Isabela, Batog lang iti Shell Gasoline Station. Yes, so nga ano pang hinahanap natin? Yes. Pumunta na tayo sa Raon Electronics and Merchandise dahil sa Raon Electronics and Merchandise Siguradong panalo ka! Yan. Okay, so maraming salamat din sa grupo na hindi tayo iniwan simula noong umpisa hanggang ngayon. Ang grupo ng Damayan Filipino Association Incorporated. Ayan, iti Damayan Filipino Association Incorporated. Ket may sanga. Yes, pud na unay kakabsat ken gagayam may sa dating nga life plan nga mabalinta apo nga asset gun kana baki membroan ng nangruna apo dagiti na taga Balasi taaw. Nga kahit namot apo ti mangala iti plano iti panagbiag na. Kensan lang nga DJ lang DJ Ray iti mabalin nga makimembro dagiti na taga Balasi taaw. Wow. Mabalin met ora datay nga taga diti na Pilipinas. Anyaman apo iti dialect tayo. Anyaman apo ti sa dino man apo ti entay diti Pilipinas. Mhm. Mabalin tayo nga sumali ti data nga programa Damayan Filipino Association Incorporated. Para iti kanayon na pong impormasyon, kontakin tayo lang ni Tita Jo Ramos. Ayan, batiin natin yung ating Magic 5 Directors ng Damayan Yes. Filipino Association. Tita Jo Ramos, Directress Dina Dumingsil, Directress Ribing Corpus Yes. Ricardo, Yes. Directress Lily Aquino, and Directress Mami Gina. Ibonya Yim. Okay, kakayam kan kakabsat karayaw ni Ilocano. Hawakan na natin ang ating mga cellphone. Aha. Ilagay na natin ang mga headset at ilagay na rin natin ating mga Bluetooth speaker. Yes. Tarugyanan tayo. Di agraragsak ag dadanggay kapulain kadagiti panglukat nga sunata bilang musikal iti palang programa tayo nga na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Naraniya abulan sikat mangi panagne ikanin karini anapasne lamingis ti aglawlaw isut mang pasingge nagbukel nga aya napno isamin o bulan anapile sikat mang pamaye di pateng ni anapas ne di aring literani ang mo di ako pasado bang silaw pinate adi ang mudo oras na ti gunteng tapnuin na ukrade ti biligi ayat atar-tari patuwe manubok na ato di kabaylan na tumbae natipker kinapudno na usaragame Ray Ni
Ilocano. Hello, 541 live viewers! Yes. Share pa more, Karayaw! Share nyo pa! Yan. Narayang apula sikat mangi panagnet di karini anapasne lami isti aglawlaw isut mang pasinde nabukal nga ayat napnong isamtin opulan anabile sikat mang pamayen ipaten pategni anapasne di ari literani ang mo di ang kupasado bang silapi natin adiag mo doon oras na titunteng tapnuin na ukarade di pilig ni ayat atar-tari patuwe panubok nga ado di kabayalan na tumbae natibkar kinakudno na usara gamit oras na titunteng tapnuin na ukarade tibilig ni ayat atar-tari patuin panubok nga ato di kabayalan na tumbae natibkar kinakudno na usara gamit natibkar kinakudno na usara gamit. Alright, another balse, lakatan ni Berendor. Ay na bakit ang abalasang kasat na inasinang sangitan taaddakan itidinaan naramanan hindi panawen ang maisotay na lasbang agbabawi kaman una lang saan munton pulos maramanan tay saba alakatan ni tatang mainbagla kumangaap-ap mutang umay kan na ng puta inta at pasyar na panagliliday mo inta agasan mapanta aduay jay napita sa lugar kasadyay mo makita tay saba ni tata at igayam ni nanang ko at dasiling nilupo na iti bandati nga na at dadaklela sugat na napalalo ang istut ko kapusugat na ang babasa nakiyapa ka nung hindi isip na wasay ka Rayaw! ni Ilocano. Hello, 596 live Viewers! Wow. Share pa more! Yes. Yan, pabuti natin siya ng 1,000! 500. Dapat Tay na bakit ang abalasang kasat na inasinang sangitan taaddakan itidinaan naramanan hindi panawen ang naisotay na lasbang at babawi kaman una nang saan munton pulos maramanan tay saba alakatan ni tatang mainbagla kumangaap-ap mutang umay kan na ng puta inta agpasyar ta panagliliday mo inta agasan mapanta aduay jay napinta sa lugar kasadyay mo makita tay saba ni tatang at igayam ni nanak ko at dasiding tilok ko na iti bandati nga to na at dadakkel sugat na
napalalo ang ikot ko sa puso at nagbabasa nakiapakano iti isot na wasay da ato'y gayam ni nanak ko at dasiding ilupo na iti bandati nga ito na at dadakkel na sugat na napalalo ang ikot ko sa puso at nagbabasa nakiapakano iti isot na wasay da nakiapakano iti isot na wasay da Right out ni Ilocano. ay Okay, another balsa. yes Kumansyong kami mang kinikasinsing ko. Sige pa. Egante bye-bye man. Terwem kasyansya. Nabang nepay terwem ni Berento. haan nyo nga paglulukwan alola Guwapo, Berento. well Lola thank you Edi. Siyempo te ega. Eka igaaw Kenrabe kenalinaw. Intanto adwa akas na tanaw. Agkanta eget day bay bay. sige Lolo lalaygan nyo Lola Basyag Nalaw siya gagarko. kanyo la paglulukwan ha Demde kastoy at simpo. At tugaw kanta ito'y takyaga. Day bay bay kat mat madamdo. Sadyay awan tinagsak. Adaraksa ka. Sadyay adan teregat. Balita. Sadyay makaling-lingay. Jay bye-bye ket naapgan. ay ama Right out ni Ilocano. Rayaw ni Lucano. Hello, 626 live viewers. Ano Apo. no? Nagemasay. Nagsingaw na. Balo. Ano na yung singaw na balo? ay Kagatin tantoy kan kanta. sige sige Inalaot nga ayan ayat na. Danggayan tanto akas gitara. Ay. Jay awing dedano mabo. Sadyay ganyan aragsak agragsak. Sadyay awan teregat regeregat. Sadyay makaling-lingay. Jay bye-bye ket naapgan. Choros, choros. Sadyay anyan aragsak ragragsak. Sadyay anyan aregat regeregat. Sadyay makaling-lingay. Jay bye-bye na ma no no ket no no na naapgan. nang uman na Raya! Ha. Ontok, sumanting ka na. Rayaw ko na ako. ay Hello, is 666 live yes viewers! hello di ba nga sumangpat Hello sa ating mga bagong dating. Sigurado na naman ang nintay na ating... pintas Sigurado na naman ang ating... ano tawag? Nya. Hello, darling. Ha? Nice to see you. Napay, nakaseksek si ato wala yan. nakapimpintas mo Nanibago naman ako sa itsura niya. nakapimpintas mga nakapungpunggan Ang pretty naman. Ah! Tapos yung isa, sigurado kayo dada. Okay, so, ayan, Rogyan na tayong shout out. Yes. Sakbay tayo ngayon, mamudamdaman na gitiya. Guest natin. yes Nang gaganda. Ang gaganda ng mga guests At natin. nagpipintas ngayong nila. araw. Oo. Oo. Dagiti nakapungpunggok. Punggok. Apay punggok nagbabatid. isla isla mo lang imbaga nga nagpupunggag dan Ano karod? tinapunggok ko dati nakabatik na Ano naging karod? makal. Napungga ko na. Napungga ah. Ay, pungga. Oy. Pupunggang ang bisita Yan. tayo. Lagi jay. Kuna ni Tonton niya, Mm. orayam nga magsiyak tagpakita ta camera ko na na. Abay. Bumalis. Bumalay sa. Okay. Hello kay Tita Dina Duwing Sale. Annalisa Buwan. Dena! Adada ka nga po kuming Lola. kapimpina. Lola,
Apay berentor. Agtal na kayo basit hanga da kayo Apay tagibasa. berentor. Dagita ubing lata ti pangitidan nyo ta microphone. Wapo kayo. kaunay berentor. Ay, thank you, Lola. Sige, Apay- Lola. Sige, tagibasa. Apay pogi. Oh, sige. Thank you, Lolo. Sige, Lolo. Thank you. Apay pogi taer. Nga chick boy. Toto. Sa mo na yunan. Ay kasay. Sige nga Rod. Basang. Sige. Sak. Sige. Siguraduhan siya kagabasa. Well, Lola, Hello, Minerva Arrucana, Ayan. Mauresio, Data. Helen Cetro Santiago, Kasla protas. David Solomon. Ay, Solomon. David, Hello, ako ko. David. Mm, Ayan. Kumusta ka? Dube Sampaga, Agor ka, Lola. Sige. Itid mo lang takinig. Esabilo Rojas, Ay, Lola. Data, ni Isabilaw, nga chat, edit messenger ko no kwa, damak no, awan live. Hello, Dave Isabilaw. Ay, Bilaw, nga po kami nga taga-Rojas. Nga chat no, awan live tayo, sa dumawat Aman, ni talaga. dispensar. Belong na na data Ni Belong. Bilong. O, Bilong. kumusta ka, Bilong? Ayan, Roy Bayobay. Bayo-bay. Sige. Sige. De La Cruz Abigail. Oh, Yan. Data. Hello, Abigail. Data ni Abigail nga nalay nga mga tipatane. At, Lolo, mo pagbagangan alay nga mga tipatani. Ano nga Palang. Ay, palang. Jeme Kabart Komelang. Ay, ni Oh. Jeme, nga nag-hesente star. Well, Jeme, tatay patient nga siyang dato. tinggi apo kok nga mamamutay, bagbagam nga. Pangsyok tong ko dito. Ay, Kan kastamit thank you kay Sir Arnal Balbeng. Narnel. Apay, Well. nagtanggal mo di balbin mo. Nagsancho na matesta. Ay, Star Arnel. Agyamang kami apok, kinagyamang kami tayo sa nga karton na 4 kantaw. Ngintid mo Basaw. kinagbintaw. Sumading ka Agbay siya, man. Wala nga, agbagiba, basa ta, bakit sumalsali ka mga lakayan? Kaya siyempre, amom no hangko nga ayudan, da kasinsing ko. Ay, Hanam mo, tararamidin na. Em- Paisaw, Lola? Impossible. Oh. Impossible. Oh. Sige. Impossible. Sana ko Impossible. Ay. Mary Jane Elaga. Oh. Nga kabsat dito taga Ilagan. Jacqueline Reboca Pedenes. Oh. Oh, nga Sige. kasensen ni Petines nga Benjelin. Oh, Patines Farm. Sige, Manso. Kan kastamitan kanabilik wa siya dek lugit ti man. Hoy, magbagam nga lugit na. Dandaman na. ay, baton na tayo. Pay lugit eh, bagbaga mo. Loko ka. Data, te kung kunaking ka. Nga lawan, nga prinaw, matodas ka. Lugit ko naman yan. Panalpaakan na tayo dito eh. Sige, so may nagana na basak gamin. Ano? Pasensya Ano kayo. na? Tawan dyan sa arming ko. Ayan na gana. May ligo si Dick. Lugit. Sige, harap. May ligo si Dick lugit. Lugat man. Sige, Mere tiro. siya barogan. Mm. Linya kusta. Yan, Hello, dagita. Lene. Data nangitid Oh, te. kutam siya. Silpon kin Halo Black te studio. Away. Ilocano. Siyang ka ba siyang? Wan. Kuna Ah, tong sige. ano go. Kinipuntit drummer. Data ni Oy, Puntet. Puntet hanga pultet. Puntit. Ayaw. Kumusta ka? Puntet. Ayan, kablawan tayo. Napay siya din sa ang soble dya. Boses ko. Kasi siya. Man, sige, Manso. Yan, kablawan tayo, Juan Titi. Yan. Victory Band ng happy anniversary kahapon. Ay, Happy Juan. first year anniversary Oh. ng Yun. Victory Band. Dagita po, Victory. Ay, Ay, ban. May ang soble. Boses ni Kasenseng ko. Oh, happy anniversary kada kayo. Well, Pasensya kayo ta. madi kami nakapan. Kami- Naikat kay palig dyan. Lokopter mga may sa. Wen, ay na. Impakilon siya ni Birinturan. No na pang kayo sigurado mapan mo no. Ay, well, ni Kuyog, may ato yung bagalagi silipin. Right. Hmm. Dawit na ka nga basket. Ha. Ayan, batitin natin si Norbert de la Cruz, Lindmark J. Pura, Susan Shampo, Estrelyn Gerardo, Yes. Tita John Ramos, Yes. Premalina Lardos Presyon, Tita Remy Mauricio, Yes. Jenny Simangan Manuel Selmaca, Mm. Marlene Agudon Jascan, Yes. Celeste Nobel, kay Selmaca, Aiden G. Malindin, Irene Bagawizan Corpus, Mhm. kay Egay Agustin, Yeah. kay Pelisa Cabang, Yolanda Bayubay Vitales, kay Yaj Nichnos Bustamante Maravilla, Lily D. Kaya kada kayo amin nga mo yung bubuyanta nga kanito. So, Yes. ang ating first requested song. Aha. No, anya dadayan.
Ay, kantain ni Tonya. Ano da jay? Blosel. Blosel. Na, Lucille. ay Losel. Apay lolo si kati organisatan. Mo padasi ka. Data apukok nga sarampitin to may kansyon. Wakano. Ha, At through the years. Rodayer. Well, Ay, kantay man dati dati apukok nga nalay nga sumareta. Sino? Dati nalay tibukadora na. sino lolo? Dejek lang Ah, kan. dejek lang. Chak lolo, kanta dyan through the years. Automatic ang Pal- tanong. Apay no ni lola ba siya nga? Ay, susapo sana. Aminado na ka, Sensei. God. Ah, Kasjate Aminado na. Nga. Tono damdam, magtong-tong ta. Ha. ala ka. Ha, makasara ka ta lolo. Paay mo ka dagit ta bingtan no sumika da kasjay. Ay kasjay. Siya Sige nga garo. sikat agpasikat ta bakit kan. Sige, garo din. Oh. Sang ka day. Sige, lanta, garo din. Oh. Santa pa nga nagtungtungan. Ayostan. Sige, oyostan. God. Chanen. Birintor. Damdaman tulatan. Berento raglay sikatan. Awa na kitan lolo. Very good. Naul. Kaya yung asawon siya pwede patalsikan niya ta programa kaon. Ay, aman, agsuble ka. Ah. Tano siya nga na all. Pet. Ay. Okay, ito na po yung first requested song. Through the Years. I can't remember when you were there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we miss. Can't imagine anything that two of us can do. Through the years, you never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid of love that we made. And I'm so glad I stand right here with you through the years. Rayaw ni Ilocano. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you taught me everything and more. Can't imagine needing someone so, but through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away. As long as it's okay, I stay with you through the years. Through the years, when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never let you down. We'd always work things out. I've learned what life's about by loving you through the years.
You've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away. As long as it's okay, I stay with you. Rayaw ni Ilocano. Okay, Ating so, unang kalahok mula po sa Santo Niño, Cawayan City, Isabela. Yan. Clarissa. Ilan Dilinila. taon ka na, amo may Ading? kabil Jeffrey yan doon ang nyamot na nakatatid. Ilan taon ka na, Ading? Ilan taon ka na? I'm 35 years old. Yes. Ilan taon na yung magulang mo? 36 years old. Ilan taon na yung asawa mo? 28 years old. May baril siya, wala. Meron. Tahimik na ako. Okay. Okay, na yung first requested song, True Dyers. Yan. Maraming salamat po sa nag-request. Yan. Okay, Rugyaran tayo may tenti agibasan tanay. Nagadaduti. Ang dami nating, anong tawag dito? Guest ngayong araw. Yan. Pa-shoutout po ate ganda kay Jay Justin Bustamante Maravilla. Mhm. Kurt Austin Vizcara, pa-shoutout nga po. Solid Karayaw from Gizan KZ. Ayan. Yun. Shoutout sa'yo, Kurt Austin. Pa-shoutout po, Phone Tit Drummer. Ayan. Watching Riyadh KZ, Virgelio Bergonia Miliare. Linagne Villaber, awanin. Ayan. Pa-shoutout naman, Family Castro, Family Palma, Family Villaber from Las Piñas. Ayan. Pa-shoutout nga kay DJ Brandy Dapitan. Mga DJ kay Brandy Dapitan at kay Joshua Dapitan. Pa-request naman ng After All. Wow. James Ashley. Ayan. Kapo. Nagpintasan nga request. After all, Naman. sana all. Sana all. Hello mga idol! Padak na Ilocano watching you all from Paco, Manila. Rebecca Yes. Velasco, Raque po. Ayan. Hello with DJ Klang, DJ Marwano, nagpangato. Pangataon. Pa-shout out po, Aiden G. Malilin. Yes. Sa iba ka ba ng mga DJs, pa-request tayo sika. Salamat. Apo. Amom data Aiden J. Longga. Malinlin na lang malang agrong ab data. Ayan. Umay ka Aman. manggaro dito ita agrong nga abka. Yes. Okay, iti pa nagtultuloy iti programa tayan kakabsat ken gagayam. Ang isagot tayo man iti requested song. Ano ating next requested song? Agnanayon, ayan, Ay, tangay, ayatin ka. dahil nandito si Aliyah. Yan. Come on down, Yan. Aliyah. Hello, Uncle Berting. Yes. Hello, Uncle Bernie. Uncle Berting, makatoy. Kaya nakabakasyon kasi si Uncle Berting, Ah. kaya siya ang kakanta nitong next requested Yes. song. Yes. Ayan. Kasakbayan tayo ko ang blaw ka pa, Uncle Berting. Yes. Uncle Berting, how are you? Okay lang ba? Ayan, hello po sa mga nanonood ngayon. Yaha. Hmm? Sige. Sige, turo. Yan. Naibag na oras yung amin. Kakabsat kan gagayam. Kamu naman na. Why? Yan na. Naimbag na oras yung amin, kakabsat ken gagayem, happy watching po. Ayan. Ang tipid. Okay, ito na po yung request nyo. Ang agnanayon nga ay ayatan ka. Ay sagsagot pa lang ni DJ Hart. DJ Kang. DJ Hart. Ni Aliyah Alverba, a.k.a. Uncle Berting. Berting. Dito pa lang Yan. programa tingnan na Ball 1 Ray Au! ni Ilocano. Lipatin kanti ko nagme
ipatpatekken pudno dungdungwen ka. Oray pa'y no imang kayo ka. Pimanaw ka at di nagpakada. Magudan man da ito'y biyag ko. Agmay-may sa kato'y puso. At nanayon nga ay ayaten ka. Ipatpatekken pudno dungdungwen ka. Oray pa'y no imang kayo ka. Pimanaw ka at di nagpakada. Magudan man da ito'y biyag ko. Agmay-may sa kato'y puso. Ni Ilocano. Okay, so natapos yung request yung Agne Dayon nga ay ayaten ka. Yes. So, ayan, rugyan natin man yung tagibasa kadagitinan numon nga greetings yun kakabsat. Kata, dahil lagpangato na siya. Wow, ang galing kumanta ni ate. I love you, sabi ni Gerald Lorenzo Garlitos Sago. Wow. Ayan. Galing sabi ni Marvic Bala Langgido. Thank you. Na naglaing ako manta ni Aliyah may samanpay ka na niya. Isabelo Rojas. Po, nakakwamit ni Sir Isabelo. Pa-shout out mga idol watching from Hong Kong. Melay Alardo Gordo. Ayan. Yes. Parequest ko silapan ka, Florida Bulawit. Sorry, po. ano. Parequest man ading tay kanta nga dita din naka. Awan nagbasulak. Ayan, Salvation. Kung silapan ka man, idol, isa rin ng kantay ni Aliyah, thanks. Ayan, tignan natin mamaya po, nakasulat na rin Yes. yung request nyo. Mm. Ado pa itag sa saruno nga request. Ayan. Good pa mga DJ, magandang dilag, galing bumirit pa. Shoutout naman dyan sa mga tindera, titindero sa VJM, Panabo, Siri Grocery at Yan. Guard sa Renbart Ongkoy, Mm. June Lenciano. Pa-shoutout po from Gizan Keze, John Joy Bagawisan. Nice song and voice, Lija Valencia. Thank you so much. Dara watching from Kabarwan. Ayan. Hello, Dara Kayabya. Hi, Dara. From Ayan. Kabarwan, Kawain City, Isabela yan. Ayan. O, Nagilian. Hindi ko lang alam kung saan doon. Mm. Ayan, maraming salamat, Sir Dominic Fernandez sa 100. Stars. Yes. Yan. Hi, ang galing nyo talaga. Sir Marvin, may request song. Riribok to'y biyag ko. Salamat. Apo. Marla Torre. Madam Klang, pa-request Save the Last Dance for me. Thank you, Celeste Nobel. Thank you so much, 100 stars. Sonny Ramos Alcarion. Aha. Okay. Ayan, ano ating next requested song? Tawanan mo ang iyong problema. Nanay, nagwapon nga requestin. Pirme. Ayan, kakantahin pa lang ni DJ Revan Torvlang kumain. Dito pa lang programa. Tayo nga ng Paul Juan. Ray Au ni Ilocano. Ma'am Cathy Chua, maraming salamat sa 100. Stars. Stars. Yan. Hello, Ma'am Kati Chua. Thank you so much. Alright, so, tingnan natin na po, detinikan na Paul Juan. Tawanan mo ang iyong problema. Nakanasyongan na.
Sari-saring problema ang sa ulo mo'y tumutorta. Lahat na halos ng paraan sinubok mo, ngunit di umobra. Ba't di ka tumawa? Tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat dibdibin. At huwag mong masyadong isipin. Libangin mo ang iyong sarili. Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Ay, Ganyan nga, kaibigan. nagkana si Nabong. Tawanan mo ang iyong problema. Huwag mong masyadong isipin. Baka ikaw ay maloko. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Ray out. Ni Ilocano. Okay, dati ang po yung request yung Ay, tawanan mo ang iyong Ay. problema. anak na. Ay, Sikaman loloban siya. ah, Sikaman di ko matawa. ay, ay, Lolo. Ano? Ay, lolo ko na. ay, silok, Kasensyen. silok ka kasinsin. Kasensyen. Na, Kasat no, di katawan ni Berentor. kunahanan di ragro yung ma. Nagmade. Kasat no, di katawan ni Amang Bini. Ah, Mang ni Bini. Binay. Oy. Kunana pa lang, narugruge. Ah. Kasat no. Kunana. Ah. Man, yun no, na pa ni. Kunana. Ni Bini daw. Ah. Ay, miss you, Mang Bini. Kunana. Ayan, so, dati apo dyan request yung katawang. Katawanan mo ang iyong Tawanan mo problema. pala ang iyong problema. Yes. Okay, di ba nagtuloy ti programa tayon gagayam kan kakabsat agsagsagan na kan hello darling. Wen? Yan. Napanan na? Ay, agpulpul po Agpul- talaga Apo! mo. Ready Talaga. na siya. Patapokin naman taropa naman ko daw. Aman ah. Hello, La Union viewers coming from Priscilla. Madriaga. yes. Hello, taga La Union and syempre sa mga teachers na nanonood ngayong oras. Hello, Aman. Yes. Kablawak man ni nagpangaton. Pa-shoutout naman, ang galing nyo talaga. Idol Renato Novilia. Thank you so much. Thank you, Boss Renato. Yes. Yes. Jaymar Peñalber. Naibag nga malam yung karayaw ni Ilocano, naglalaing kayo nga talaga. Thank you so much. Thank you. Hello karayaw, Arlene Dawag. Ah. Yes. Naibagal daw yung karayaw ni Ilocano and all viewers adore Gabuan. Ayun. Ayan. Sexy ni DJ Klang. Thank you so much. Ah, ah. Happy watching with you, Uti Ripse Pandora. Ayun. Ayan. Grabe, ang galing yung kumanta. Pwede lang kayo maimbitahan dito pag dibu
ng anak ko kahit magkano, basta punta lang kayo dito sana. Apo. Pagbigyan nyo ako, salamat. Ala. Anong lugar nyo po? Lahat ng load ko para lang sa inyo, mas lalo kung wala akong duty. Ah? Marla Torres. Yes. Apo, saan yung lugar po ninyo? Oo nga, saan ba? Oh, saan Wag, ba tayo, ma'am? wag lang po sa Canada. Sa Hawaii. Malay mo pwede, diba? Pwede, oo. Isi ka manong, mapangka di Afrika. Apay jay. Jay garod ti di po na. Destinum. Dinom. Mas bali nga dagiti duwa nga babakit kin lalaki ti papanom mi jay. Bahala ka, Well. magdagda ka dita. Nabagbakam. Afrika. Ay, woy. Abay, papanin na kami di Afrika. Oy. Amman, jay ti bagay yo. Ay, Birindor. Sa Lolo. kabot nga kasta berenda. Ibagak king ka. Beauty mi pang Hawaii. Pang, Man. Napili ka pa yung Oy, lakay. Hoy, nagpili kasi nga lang. sen nga mangarap ka nang libre. Di pilya mo din na saya atin ha. Sige, Sige, garo. garo. Kailangan nga ron, inta di Vietnam to nimbala dati masingkan. Di naro-ropet ta dayan. When garo, Ah. may akasensyay. No mapantamete sa bala nga bansa Israel. Tapos di mo ta Oy, inta mo di apo Afrika maday. Mada talaga. oy. Kita Saanan? na nande di kakasinsinta nga ugsa. Apay kas jay. Nagpayo man. Okay, ti paragtultuloy ti programa tayo. Tawagin ka natin ating isang guest ngayon. Yeah. Yan. Apo. Andyan na. Anong halan? Hello, darling. Ganda niya na nga lang eh. Halika na to dito. meet you. Anong iyawat mo tang mikropono mo na? Oh, may Marag- jacket din. Maragragsa ka na man na datinitan niya. When alam niyo ba, matagal na nilang hinahanap ulit yung Hello Darling na Wan. kanta. Oh my God! Nakaseksexy ni Tanya. Mm. Amay, tagirgir ka nga. Bilbiliba man ko na nakita na ko may dyan na nag-cover ko na Oh, na so si karon. man. Oh. So, Sige, man. cover kantong manom. Man, oh. So, amay ka, nagkanta ka. Ngem kas bayad mo kada kami agkanta ka talutat ta. Oh, Ah. Sige man. sige. Amay ka karo din. Sexy Tanya. Ah. Apo, ano yan? Iparang mo datay ipaka. Anya! Apo. Naimbaga malim amin. Ala. Ah, Kas lamot ko datan. hindi ko, may bag, gumalan ko. Sige na, Kas lamot datay agkwati. agkwati plataporma. Sige ro din, agag kablaog kan, Ah, sexy sige. Tanya. Kablaog kan. Awon ulo na ka no. Anda. Okay. Anay bagam, kamusta? Still at a virgin. Joke lang apo. Baka Ano? kaya't mo nga i-promote data ko. Salon Sige, mo. Ay, Wingayam. nag-promote ka. Ah, sige. habang- Tanya Beauty Salon apo, no sino man ti kahit nagpapintas, ti buhok. Mm. Buhok lang apo madirupa. Ay, sobra. Madimi kayag papintas ti rupa apo. Kararagilat Ngayon, mo na. madati ko ako nam. Adati paraan ko nam. Yes. Oo. Kararag kindigos. Sila da kami. Okay. Oh, single ka no pa na Sir Jonathan Rapaco. Ay. Ay. Jonathan. Jonathan, saan, ma'am? Ah. Virgin lang ato. Hindi mo siya nga single. Oh, napay siya ka sumarampiting ka dito. Ay. Ma'am no, nanti virgin na to. Nga sexy nga tanya. Mm. Engron latan. Man. Awanan, daday lang. Ti Virgin King Kuana. On. Thank you so much to 200 stars, Annalyn Eriz. Sangir. Virgin Sango. permit ti Kuana dato. Te naganan paragpag na. Man. Abeg, tagirgir ka. Amja ka mo ti patpatong no kasanaw. Kasensya neg, tagirgir ka nun ni Tanya. Ay tanya kape ka man mangtil mong ka man siya nga kutsara kape ka no may kata ka badom. Adi Black. Puro black. Okay, di tuloy ti programa tayo kakapsat. Ito na po, si Tanya. Yes. Para sa wedding niyo. Hello, darling. Ay. Nice to see you. Anana. Husband. Okay. Next na mamaya, humanda-handa ka dyan. O, kakatakatawa dito. Man. Lock the door and turn the lights down low. Apo. Okay, thank you away, Tanya. Hello, darling. Nice to see you. It's been a long time. You're just as lovely as you used to be. How's your new love? Are you happy? Hope you're doing fine. Just to know it means so much to me. What's the darling? How am I doing? Guess I'm
I cry all night till dawn. What I'm trying to say is I love you and I miss you, and I'm so sorry that I did you wrong. Look up, darling, let me kiss you, just for old time's sake. Let me hold you in my arms one more time. Thank you, darling, may God bless you, and each step you take bring you closer to the things you seek to find. Goodbye, darling, gotta go now, gotta try to find a way to lose these memories of a love so warm and true. And if you should ever find it in your heart to forgive me, come back, darling, I'll be waiting for you. Thank you Right po. out. Ni Luciano. Okay, isa pa. Ang kamay na pupan para. Apo, Diyan ka pa. nagganas nga, Apo. Dapat may isa. Ajay, Ayan. making believe. Ay, wine. Oh my Sige, God, man. oh my God. Ajay, Ajay making pa believe. lang. Matatanong. Making believe pa Sumala man dagiti na Wine. mahilig Apo ti double step. Ayan. Sa laking banda kita taga Switzerland. Mm. Proud pamangkin daw ni Tita Jo. Oh, kita man. Rapos. Kunana sita. Perbiling-linggit ni Tanya ni. Mm. Kunada ni. Nagpintas ni Madam Tanya, naglaing pay. Aman. Nagpay pa sa basahik man maramdaman. Screenshot mo pa eh. Kahit po pati assurance. Anak, kahit ma-assurance, insurance. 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 Ay palag kuman kaya ma di YouTube ko, basit lang inin. Oh, sige. 95 laing in 1,000 na po. Sige, Please lang agan Apo. subscribe kayo, Apo. Ay, subscribe kayo, Hanggang Apo. subscribe kay Apo. Diyan, Pangaasi human. Madi mo, di bagbaga ako. Sobra, kamit siya, kamarbeng. Ay, Lula. Dakar nga mo di bagbaga. Ala, Apo, dagiti na kat na Apo ti Mabuya, dagiti na covered songs ni Madam Tanya. Yan. Yes, thank you Isa- Kuya Marvin. yan, Siya isa- talaga ti inspirasyon ko kay Isar style lang Apo ti Roldan Bagullo. Tanya Ajen. Sinukta ako. Ay, sinugtamon. Uy, nakabrak gaming Ayan. kat. Ay. Dati gaming kithaan. Brief Hoy, lang. balong. Marding ka balong. Dati ka na brana Joke lang Apo. tataddan. Joke lang. Okay, ito na po yung isa pang awitin coming from Tanya. Yes. Making Believe. Yan, tatapo nga kantakit makitayamot lang nga po yan ti YouTube channel ni Madam Tanya. Together with Mr. Nya. Siya. Marvin Agnes. Ay, okay. Ang sikat na pianista ng kawayan. Oy, wag kang ganyan. Okay, ate ka rin na po. Dati na Making Believe. Madinamite. Ulit. Make and believe that you still love me. It's leaving me alone and oh so blue. Still I always dream I'll never own you. Make and believe. It's all I can do. Can hold you close when you're not with me. You're somebody's love. You'll never be mine. Make and believe I'll spend my lifetime loving you and make it
Madam Tonyang. Sabi. Hindi po yan si Madam Tonyang. Tanya yan, si Tanya Tanya. yan. Mamaya si Madam Tonyang. Yan yung maskuladong boses. Make and believe I never lost you, but my happy hours I find are so few. My plans for the future will never come true. Make and believe. What else can I do? Can hold you close when you're not with me. You're somebody love. You'll never be mine. Make and believe I'll spend my lifetime loving you and make and believe. Right now. Raya Ilocano. Thank you po. Okay, so maraming salamat, Tanya. Sexy Tanya. Ayan, sa pagkanta. Okay, ito pa nagtuloy ti programa tayo. Nagibasa nakmanen, hindi greetings na numon. Yan. Nga greetings yo. Yes, kasakbayan nga i-presentar tayo ni Madam Tonyang. Yes. Apo. Gina Tacuboy, bravo, sabi Oh. niya. And kay Lydia Valencia. Ang galing naman ni Ate Ganda, pa-request naman po, An Anusak, Ilocano song po, thank you from Canada. Yun. Lay MC Terenal, Anical II. Tayman nga, kanta nga, Change Oil, DJ Klang, salamat po. Maribel Africano Valderrama. Pasensya na, hindi pa po namin kinakanta yung Change Oil. Yan. Ang gagaling niyo talaga mga idol. Marisa Baroga, thank you so much. Watching from London, request nga po, maudi ang apilin. Thank you, lagi akong nakikinig ng mga kanta nyo. Victory Tompkins. Ang ganda ng boses ni Miss Tanya, Marisa Baroga. Yan. Thank you so much. Pa-request po ng Wind of Change, Rafael Celaroc. Magandang hapon po mga karayaw. Ang galing naman ni Madam Tanya. Bernardo Gamiao. Yan. Nakakadigdigos na kami sa kasday. Bakit pag ako sabi niyo pag di ako nakaligo, ang ganda ng boses ko? Maday kung... Wow, ang galing na, maganda pa. Wow. Joy Bird. Hello, karayaw ni Ilocano ng Ibag nga Malemba. You DJ, enjoys. DJs, enjoy watching from Lawag City. Marlon Gramiscal Ansagay. Yes. Ayan. Basta karayaw family, nalalaing ang kanta nga talaga. Belay, Elardo, Gordo. Yan. Ayan. Watching from Santa Cruz, Borac, Pampanga, ang gagaling niyo pong lahat. Pa-shoutout naman po mga Dumlao family na sina Erica, Jackie, Amiel, Lyrene at si Joyce Dumlao. Coming from Angel Dumlao. Thank you so much, Ma'am Cathy Chua sa 100. Yes. Thank you so much, Stars. Ma'am Cathy. Okay, di ba nagtuloy di programa tayo kakabsat karayaw ni Ilocano. Isagot tayo manin iti kanta, babaen pa lang iti guest tayo manin ita. Ayan. Napo. Ni Madam Tonyang. Ayan. Marcha. Marcha man tane, ba't tayo pigil-kiligin, di tatugaw na. Adadama. Katawa ko ang puno apay. Hanggang pa lang nga buwak tumaktakder. Hmm. Ipakilala mo suna. Gagayam kan kakabsat. Yan. Di yung liwaya na dinggin. Agora ka, mang biyanong sa baba. Gagayam kan kakabsat. Aha. May kuman iparang abo. Yan. Toy agmay maysa. Nakasexy. Oh, naisabsabali. Naisabsabali. Iti boses na. Madam. Madam Tonyang, empty boses na. Sir Tonyo. Hoy, inaramid mo nga. Yung pa inaramid mo. Ayan. Ay, Ala, Diyos ko. May Canber. May can pretty girl. Ape kasi po. Ano? Ay, And ayaw ko. hello po sa ating lahat. Sa 630.
na nanonood. Okay. Nabutingan kami bigla. Naimbag nga oras yung amin na mga karayaw. Nadatoy kami manin. Adda kayo dita? Yeah. Mabutingan kiniton bigbigla. Okay, so pakantayin natin si Madam Tonya. Tan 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 tan. Ayan, Madam Tonyang yung Let Me Be There. Kuna na apo, awan Ajay. Hello, baby Tons. Kuna na ni Ma'am Linda. Lesiste, Alindayo. Oo. Kahit po di ako Ilocano, di ko man po naiintindihan, lagi po akong nanonood ng live nyo. Pa-shoutout po, Cecilia Julian. Ayan. Hindi lang po Ilocano ang kinakanta dito sa Rayaw ni Ilocano. Yes. Damit lang apo tiya, waray. Oh. Ano di waray mo? Pikahi. Hikahi. Yes. Kaya na duma-duma pa. Ayan. Good afternoon, Madam Tonyang kina mga DJ Tirayaw ni Ilocano. Kuna na ni Ma'am Baby Tarangko. Okay, Baby. so ganda kagaro din na Madam Ala. Thoughts. Ano Wait dyan? lang. Lyrics ka naman. Ala. Anak ko. Ala, lyrics man. Yan. Okay, ang ganda ni DJ, DJ. Madam Miss Tonyang. you, Madam Ni Tons. Madam Kuna ni Ma'am Thoughts, Cathy si Chua. country Hi, Ma'am song. Cathy Chua. Yes. 15 years ago. Awan pa. Umpay. Oh, your man ka na. wala ka. Sige, man. Okay, sige, mamaya yung request nyo. Nagibasa ta pa lang tiya comments habang urayin tayo Ajay lyrics na. And shower out. Shower out po from Kawayan City ko na niya Sir Jerry Kalasyan. May naglipas di background. Ayan, dan. Ay, nice to see you, Madam Tonyang ko na ni Ma'am Melay Gorjo. And maraming salamat, Ma'am. Okay, Hello. ayan na po. Hello, darling. Ayan. Umpay ka na. Okay na. Ayan. Ato'y nga sa miweng kit isagot na kanyayo niya, Madam Tonyang. Atik lang may katuin Rayaw ni Ilocano. I saw a man today who said he talked to you. Not so long ago, I think a month or two. As my mind raced back in time, I pray, oh Lord, don't let it show. He thinks I forgot you 15 years ago. 15 years ago, and I still feel the same. Why did he have to mention your name? I'm as broken up inside as if it's been a week or so. It takes a mighty strong line to get a real love of your mind. I know I've tried for 15 years ago. Rayaw ni Ilocano. I've got a lovely wife who thinks the world of me. I promise her my love throughout eternity. I've tried hard to make her happy, and so far she doesn't know that I can shake this thing of 15 years ago. 15 years ago, and I still feel the same. Why did he have to mention your name? I'm as broken up inside as if it's been a week or so. It takes a
strong love to keep real love thinking of the girl he hasn't seen since 15 years ago. Ray Au ni Ilocano. Okay. Maraming salamat po. So, Aha. yan po yung kantang 15 years ago. Yes. Kay sagsagot pa lang ni Madam Tonya. Kanya tayo aming nga sanga pa. Yes. Ayun, nawala yung araw. Hmm. Ang init Bakit kasi dito. parang tuwang-tuwa kang mawala yung araw? Hindi kasi ang init nga. Ay, Kanina pa mainit. nakapod-podod na. Sobrang podod. Ay, Yun. ganon. Oo. Okay, so, gibasa tayo man ang greetings ano mo nga greetings tayo. Ayun. Ayan, dito na tayo kasi nagpangatutantan. Ayan, coming from IC Corpus, pa-request man DJ Glang. After all, thanks. Ayan, kay IC Corpus. So, wow, ang galing naman ng boses ni Madam Tonya Vilma Bumagat. Aman talaga. Ang galing-galing na idol, Tanya Teresa Ancheta Balacano. Ayan. Pirme. Naglaing ka na ya, Tanya Unayen, Jaymar Peñalver. Apo. Apo, Lalaki data. Ay! baro pa yata. Oo, Wow. baro. Ang galing mo, Madam Tanya. Hands ng boses mo, Marisa Baroga. Oh. Lodi po kayo talaga, Arnold Martin. Yes. Ayan. Ang galing nyo talaga, bilib na bilib ako sa inyo. Bernardo Santos. Thank you Yes. so much. Ang galing naman ng making believe na yan. Country na country kulang, Kulang kabayo. Ay, nice voice. Sabi niya. Apo. Watching from Santa Cruz, Porac, Pampanga. Ang gagaling niyo pong lahat. Pa-shout out naman po. Tapos na pala yan. Oo. Next, watching from May Kawayan City, Edita Ricarde. Gep Yala. Hello, Karaya. Watching from Nueva Vizcaya, Manuel Senyor Clavera. Te oras na yun. Alas 2:58. Ayan, marami pang kantang aming isagot kanya yung aming Yes. pada. Okay, nating next requested song. Proline. Po, country man nun. Kukwam. Yan, may samanin, Madam Tonyang Manen. may samanin nga country song. DJ Klang mo tayo tumira. Ayun. Ayun. Po, pro line. 4 lines. For line. Ayan, para po sa nag-request ng 4 lines, nagsublimanin niya po ito. Kay, among na pa nga nagsuble. Siyempre kantam. Apo. Uy. Papudutin na ka. Ang kanta ka man ulit, Garot Don. Baring agsubli ulit ito, do. Sabalin sa amin. Okay, ito na po yung request nyo. Pro line. Dito pala programa nga ng Paul Juan. Ray Au ni Ilocano. Far across the blue waters lives German's daughter by the banks of the old river where I love her and love her, but I can't forget her. I miss my pretty Fräulein, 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 look out towards the heaven each night when the stars to shine by the same stars above you. I swear that I love you. You are my pretty Fräulein. Ray Au ni Ilocano. Ray Au ni Ilocano. When my memories wander away over yonder to the space all that I left behind in a moment of glory, a face comes before me.
see the face of my pretty Fräulein. Fräulein, Fräulein, look up down the river. Pretend that your hands holding mine by the same stars above you. I swear that I love you. You are my pretty Fräulein. You are my pretty Fräulein. Ray out. Ni Ilocano. Okay, so ang DJ request yung kakausat niya. Fräulein. Kasyenseng, Ana? kumanta man. No, siyak di ka man sound. Sige man Kayak met kasyenseng. nga Tagalog data. Sige man kasyenseng. Ay, Birintaur. Adote agas niyo, hangkay manaktak. Siyang kami manaktak. Ipakita mi lang kinikasinsin ko Anda makita ti kanta. amo mede kumansyon ti translator. Barentar. Madi. Nagwapo ka law Ay, thank you, Lola. Ay, kaya mo mat, buweset. Kung nakakanta, siya mo kaya, tas no bagada nga gwapo ka, agpakanta ka. Kung susuholan. Makapaasar nga. Desohol. Desohol Desohol ka nga berentor. Sino, Lola? Wan? Ne. Kabansaw ka. Man. Desohol. Kasyenseng. Amom tinakan mo, sohol. Okay, sige man kasyenseng. Kanta te. Darwa man da Tagalog naman. Kanta man, dati nga kansyon. Shone. Isa, ha! Tilada ka mo. Pakanta mamet ni Shone. Ay, sira madre. May kamantoy Shone. Wan. Ante Shone. Dati mga kansyon kay isagot ko man kinigwapo nga bilintaw. Sige man kasyenseng. Sige man. Man, Si siya ate ma. anyaki. Dalang nangig na nga guwap. Tutam. Anyaki. Babam ta pukutan ta, pagbigyan mo ta, desohon. Sige ka Rudy. Ah, Berentor nga guwapo. Oh, Lola. Mabalen nga pakanta ni Bansong. Madi. Bangsite. Madi. sige pugi. Tiro, tira. Tira. Kita mo, mas day. Sige man kasyenseng. Tinggal. Terwe man ti Tagalog ti for Ay, life. amo ka. Orleans. For line. For line. Kaya man. Ako'y may nakilala, Ay, so. magandang dalaga. Data man, data. Rolay ang pangalan niya. Siya unang pakikita, ako'y nabihag na. Sa taglay niyang ganda. Rolay, ng buhay ko. Rolay. Kailan makakantan ang wagas mo pagsuyo? Ay. Wag mo nang Naglay ni kasyenseng. pahirapan Naglay mang buwese. Naglay mang buwisit nga ron. na mahal sa'yo nang wala Tuloy mo kasyenseng. kapagitan. Lolo, lole. Yon kasyenseng. Ah, naglay. Oto, oto. May siya pa. Padasa. Oto, oto. Bildat balkat Kasla kayang data kasyenseng. prolay Prolay. ng buhay ko, kailan makakantan ang wagas mong pagsuya? Wag mo nang pahirapan, puso
nagmamahal sa'yo nang walang kapantay. Pantay, pantay, pantay. Lo, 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 le. Lo, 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 le, yo. Ay, naku. Lo, lo, ye. Lo, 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 le, yo. Kung ano kay taman, Lo, lo, ye. Lo, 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 lo. Ano nga, bubusitin man na programa? Kasla yung bagamay ni Don Julio kasi siya. Ay! Kasi Daday! nag-line ta kasi Ay, man! May Ay, bagabay tinagan ni Don Julio. Ay, talaga. Oh. pati, pangit, pangit. May siya mampay kasi siya. Sanain. Lo, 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 Oy. lo, lo, bansyo, manabangsi. Maday mo na may na silpong tabang sana. Okay, di ba nagtuloy iti programa tayo ang kakabsat? Ang ibasa tayo mananiti 5 greeting santo di request. Idol Marvin pa request man sa Dires 1. Wow. Alehod, lehong, kunan. Ay, kanda mo ni Benito Raja. Aman. Muna ka. Ay, kasla ka lang susugan. Ada. Pa-request po, lobat na ba? Watching from Jansen, JC Rabanes. Mm. Ayan. Pa-request po kay Idol Marvin kahit po anong kanta, Cecilia Julian. Wow. Watching from Kabatuan, pakigreet man ni ading ko happy birthday ni Monico Ignacio nga taga Alicia. Yan. Happy birthday, Monico Ignacio, nga taga Alicia. Maraming salamat ng Kati Chua sa 100 stars. Thank you, Kate. Nga po kumi nga nakapimpintas. Ah, Thank you, Kate. datate po kumi nga maestra. Dito na yung Yes. Saudi Arabia. Pampagod vibes, sabi ni Joyang. Ayan. Madam, baka pwede naman pakikanta yung isem. Susan Okwaman. SM. Hello, Inang Evangeline Petines Gamma. Dagdane, kumarig nga ibanje. Hello, Evangeline. Evangeline Alberba. Made, petenes. Made, Petines. Ay, Petenes. Teka, mo. Okay, di ba nagtuloy ito programa? Isagot tayo karoon din dagiti requested songs. Dearest One. Dearest and, One. Ay, deres one manay. Ataman, itagalog mo man tatagar Dearest data. One and Pledging. My love. My Ay love. na, apo. Dagita, itagalog mo man tata, dagita. Dagita. Nagales to. Dagita si kalkalonay ko lang dagita. Sige man. Ay, no, deres one. No, Tagalog ko. Sige man. Ang nag-iisang ikaw, kunana. Sige man. Nag-iisang ikaw, kuna. Made, Mahal made. kitang tonay. Kunana. Sige man, sige man, Kita? sige man, Oh, sige ay, man. sus, apo. Kaya't kun siya daday. Nadarama ko ang saya ng poso. Kunana. Kunana. Nasa sige, iyo man. lamang ang Pag-uunawa. pag-ligaya. Dahil ang ang puso ko saksakan. Deko, baga. nag-iisang poso. Apay, nagsabalit na rin. Abang bangad kay Samo ilat ta. Made. Madigwapo. Sinti gwapo toy. Sige man. Ni Berentor. Oh. Ni Tonyang. Ha. Ni Tanya. Aha. Okay, ito na po yung request nyo. Dearest one. Ayan, dito pa lang programa tingin ng puluan. Rayaw ni Ilocano.
requested song, sunod na number 1. Pledging My love. Bleaching my love. Forever, my darling, our love will be true. Always and forever, our love on you. Just promise me, darling, your love in return. May this bar in my soul there forever burn. My heart's at your commanding to keep love and to hold. Making you happy is my desire. Keeping you is my goal. Mr. Marvin Andre, oh, people. Right out. Iilocano. Rayaw ni Ilocano. My heart's at your commanding to give love and to hold. Making you happy is my desire. Keeping you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving way. Just promise me, darling, I love in return. May this bar in my soul there forever burn. Okay, another song, requested song. I can't stop loving you. I can't stop loving you. I've made up my mind to live in memory of such a lonesome time. I can't stop wanting you. It's useless to say, so I just leave my life in dreams of yesterday. Those happy hours that we once knew, and though long ago, alright, they still make me blue. They say the time heals a broken heart, but time has stood still since we've been apart. I can't stop loving you. I've made up my mind to live in memory of such a lonesome time. I can't stop wanting you.
it's useless to say. So I just live my life in dreams of yesterday. Right on! Ri Ilocano. Hoy, Shone! Tangkantak dito nga may siya. Ha? Ni Shone ka men. Kapay. Papapaniman dito ni Shone niya pagandak man tinakatanggap ako. At saka manda, kitakman talalaing na nesyoning Shone, paglalastog mo, basang sige man talaga. nalaing nesyonan. Dator ni Shone, tikad-kadwak pa lang ide. Day, agala Kapang kami agala ti abal-abal. Abal no ledag ko nam. Wan, iso nga Shone may kaman. Kaya man. Shone, may Shone. kane. Goyod kada. Sige, o, taray, balis. Tayo na. Okay, di ba nagtuloy itong programa tayong kakabsat kan kakayab. Agibasa tayo manan kita greetings na numon nga greetings. Sir, kasi mula nung nag-umpisa kayo, dito na ako nanonood sa inyo hanggang matapos. Dito pa rin ako sana, sir. Pakiawit kay Sir Marvin yung song na Arak. Salamat at nandyan na yung address ko po. Salamat and God bless you. Oh, coming from Mar La Torre. Po. And good PM karayaw for request tayo Sonata of Love. Thank you and God bless. Violeta. Barayoga. Barayoga. Anti Violeta, awan sa kasde ko. Ayan. Sonata of Love. Grabe, amazing voice talaga ni DJ Marvin Perme. Coming from Melay Alardo Gordo. Yan. Thank Hi, you so DJ much. Marvin. Always excellent. Sabi ni Sir Mel. Mel man nagtantap no. Anak Wait. nagkamali. Supay. Naglamuyot nga pa nagbos-bosesen. Roselda Nino Thank you. Prado. Oo. Next, ang galing-galing mo talaga, Idol Marvin. Dires one nga kanta saan nga makauma. Apo. Mary Ann talaga. Zapata. Ayan. DJ Klang, pwede Eye of the Tiger. Thank you, DJ Klang. Apaw. Mel Patinga. Agmani Pacquiao kan. Patay ka diha. Ladies and gentlemen, amazing voice DJ Klang. Mm. Nieves Rendorio, Organiza. Oh. Ayan. Really awesome you both, Emma. Una yan, dagitaman nga tira DJ Klang makapainlove. Lulu Grande, Ralute. Opo, una Okay, yan. next requested song. Nasaan Basang ang sisiw. pangako? Mm. Nasaan ang pangako? And, Basang sisew. aray ko. Sino? Nay. Hi, maayong hapon, Mary Jane daw, sabi niya. Nagsayat ka sa line, dagita nga sa miwing and DJ Klang watching from Madrid, Spain, as Steve Quinones. Okay, ito na po yung request niyong nasaan na Ang pangako? Nawala na talaga. Talaga. Anong nangyari sa pangako? Napako. Naubos na. Pangakong naubos. Pangakong napako. Ngangani na-expire. Ako, Oo. alanganin. Iso nga apo, nagregat ti pangako. Aman talaga, lolo. Nagkasang tibiyag tino mo. Nga magkagdanag ta, pogi kalata. Thank you, lolo. Kasdyan. Paglaki din tagkakalata makaawat kanyak, lolo. Aman, awawating kalata, no rin siyang guma. Aman, lolo. Aman, Tagaming kakaasi mo ti apom. huwag pirmi. Mm-mm. Nga bali, tabak nang kan. Ana bali, lolo. Baknang? Man, Baknuang. baknang. Apay. Baknang ka ti ang daw. Saan mo pagbaga, lolo? Ay, baknang ka ti bang daw. Oo. Na, kinigil pre. Uy. Ang Awan kaday. tigil pring ko, lolo. Awang kaday. Awan nagsapsapulak pala. Agsabol ala. Dagi tayo man, bakit nga balasang dita? Ay, haan ah. Anang araw. Dagi tayo magkalaplapsatan na Ay, pala. dagi tayo kalaplapsatan na. Uy. Jaka mo no, nyak katatao na. Ay, Hay. di lang. Good na Kasanon nga, no, baka. Malmalday ni Birintaur. Ore ka ro corn beef dilata. Pwede na. Ay. Tadati kalso na ti bilog. Kunak. Nyak. Madi mo nga mabaling kanyak ti bilog, lolo. Ay, maday. Aman, tumanggot ang waak mat sa kibasit Ay, lang. wen sa kibasya. Ken dagitay na kayat naman. Te katakunay na ay. Oh. Adati ni Birintaur nga still single. Oo. Ang kaday. Still single. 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 Oh. Single. Single. O, tira. O, kansyon. Sige. Ah.
tayo'y magkasama at parang bulan ika'y nawala sa ariwa pa sa aking isipan mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangakong at bigla kang lumayo? Ngayong ikaw ay may bagong minamahal, angat kong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palaging naghihintay. Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangakong at ako'y iniwan mo? Ang puso ko'y nangungulila, hanggang kailan magdurusa? Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangakong at ako'y iniwan mo? Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na? Rayaw ni Ilocano. Alright, datangar dapat ikan na pa ulwana. Nasaan ang pangako? Kaya ta isang sarano tayo mat nga din po datay kanta ka na pa uluan. Yes. Basang Sisiw. Yan, nakantahin pa lang kadatay ni DJ. Lang. Ayan. Apo. Talaga. Puro pang biret ni DJ lang talaga. Ay, biro kina ka na di mic na. Nataw-taw. Okay. Ayan, may tumawag kasi. Ay, tumawag. may Tumawag tumawag. kasi si Kenshai. Ayun. Aha. Yung t-shirt daw natin. Meron. Ala. Ayun. Meron na. Ano yung kenchay? Kenshai kaway-kawayan. Uy, Yung pasyalan dito sa Saan? San Mateo. Isabela. Oo, may pa-free t-shirt siya sa atin. So, thank you, Kenshai kawakawayan. Si dangar ta kasi chay na awan lati t-shirt mo. Awan ka siya. Nusak mabalin pa eh. Yamot ka. Imot mga kinchay nga. Ay, psst, loloban siya ang hanggang ako at taa. Hanggang bangbangat dita. Tumawat ak lang. Di nakikana. Hanggar nga mabalin tilakay. Apa ni Berintor, ni Marben, ni DJ lang tada. Aman hangkay mabalin nga duwa nga lalakay kan babakot. Yeah. Hanggang mabalin. Nakasyang kasinsin, nakasyang. Saka nga mabalin tinaang dud di jay. Siyak Nakakasyang. kay Berentor. Aman lola, maikan ka. Thank you. Madi mabalin lang tilakay. Weset. Apa kasyang ay. Awan lakukwa ka. Talaga, dano ka kantak Berentor? Aman lola na pintas pwede mapanting ka. Apo, nagnanaman Apo. Berentor. Hindi pala mapesang. Pa, buweset. Kinsay, ikan nakpete t-shirt ko Awan nga ro. Mura lang dati, nandito ba tawag na di Berintor. Madi ate Tatay. dinait nga sa akong tulatan. Mademot Mas bali abaka. Ang So, kukayat, dawatan ka kasense. Te- Amom ti dawat ko para kanya. ana, Daday siya ko nga lupot. Tauray mabasya, okay lang daday. agoray ka man, minaramid na ang mga arenan. Made Sanan. Abakalatan. Basta mabalinak Berentor ya. Man lola. Mabalik. Siyempre. Ay, support ti arena. Saan ka lang may kanta Ay, Kensay, saya ate ma, nagyawat ti t-shirt ka, dagiti beng. Awan ti paglakay, pangbagod ada. Ay, nga roda, no, de nakikan na pukok nga Kensay.
Bahala ka doon. Thank you lata na. Ni Marben mabalin pa. Ay, Well, kajay. man Nemno ni Bansyo, nga siya. Awan nga mabalin ni Lolo Bansyo. Kanya mo tan siya kay nga raw. Mapanak to lata. Makilamot ah. Awan mo lang, panay arasaw to tada kanyam. Anak mga arami din nga. Kwa siya ka birindor. Alengo. Nyamo ta aleg. Alingo, Lolo. Alingo. Yan. Dati baboy root. Kuna dai. Ay, ay. Kagurak na dai. Ay. Piman nga lakay. Ala. Pakansyong kayo. Okay, ito pa nagtuloy-tuloy ito programa tayo. Ito na po yung request nyo. Basang Biling. Alengo. Sisi. Ay, basang alengo. Ay, Made, basang sesew. Babamon pa rin to. Rawang kaming t-shirt na. aman Lola. Sa papele mo. Mabalik mo. Ay, makapaasar ka basang. Babamon pa rin daw talaga kastado na pa. Ewan t-shirt na. Wan. Ibate kanton. Okay lang. Na all pet, diba? Okay lang. Hello, Kensai. Na all pet. Yeah. Kansyaw. Oo, talaga. Kansyon kanklak lang. Tawan t-shirt ni Lolom. Piman. Basang sisiw. Dito mo lang programa ka na Polvo. Rayaw ni Ilocano. Tinaas mo ang puso ko. Naniwala na di ka magbabago. Binigay ko ang lahat ng iyong gusto. At ako'y di nakita. Lahat nakuha mo, ginawang kawawa. Bumaha ang luha. Paano na tatanggapin kung ika'y mawawala? Para akong basang sisiw na iniwan mo. Sumisinghap-singhap sa kabiguan na dinulot mo. Para akong basang sisiw na nag-iisa. Ngayon'y walang kasama. Nagtatanong kung bukas ay magbabalik ka ba. Rayang ni Ilocano. Mayroon pa bang naghihintay sa mundo? Kung magiging tampulan ng mga tukso. Mayroon pa bang naghihintay ng tulad ko? Kung bumuhol ang langit, paano na ako ginawang kawawa? Bumaha ang luha. Paano na tatanggapin kung ika'y mawawala? Para akong basang sisiw na iniwan mo. Sumisinghap-singhap sa kabiguan na dinulot mo. Para akong basang sisiw na nag-iisa. Ngayon'y walang kasama. Nagtatanong kung bukas ay magbabalik ka ba. Oh, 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 oh. Para akong basang sisiw na iniwan mo. Sumisinghap-singhap
sa kabiguan na dinulot mo para akong basang sisiw na nag-iisa. Ngayon'y walang kasama, nagtatanong kung bukas ay magbabalik ka pa. Oh, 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 oh. Right out. Ilocano. Okay, so ayun po yung request yung Basang Sisiw. Dito palang programa tayo ka na paluan. Rayaw ni Ilocano. Nakaawang man nga basang sisiw data DJ lang. Nakawawang nga basang sisiw. Kasla ilay sa Valdez. Perme! Kasla Romeo Conyones. Yung mga t-shirt na dyan lakay. Awan. Siya mo mga palpalagip ta, mabuhay siya ta. Ay na, Ah, nga mo rin kas dyan, ipatpatag kulatan ni niya nagana dyan. kinsya. Ni Kinsa, nga Right. Kinsay, nga pupok data. Ay. Apo kom gaya, mapay karutawan ti t-shirt mo. Ay, nga. adan to. Awan. Ay, Ah. adan to. Ang ka mga kanchaw, birin to, ta, baka pa ikang ka t-shirt, nga da di shake titinggad na. Ay, Awanin tanalpas ka na na ipadait eh. ang napadait ay. Dapat tataknan. Natin tatak na. Aje rawaw ni Ilocano. Rawaw nga. Lagot. Nya ngay. Try out ko naman. Ay rayaw. Well, Thank you so much, Kensai, in advance sa t-shirt na Yes. ipapamigay Mm-mm. ninyo. agasam data, di tayo pa nagtugtog-tug jacket, Oo. damit t-shirt tayo. Hindi pa po talaga totally open ang Kensai Kawakawayan. Dagiti kahit na po nga mag-refresh, anong tawag doon, kumain na. Mag-unwind. Yes, mag-unwind, tas kumain sa napakalamig na Place. place. Pumunta kayo sa Kensai Kawakawayan. Matatagpuan po sa San Mateo. Hindi ko po alam kung saan doon parte. Mati kami pa kami na na panijayang yung na Oo, pero binigyan na Well, kami ng t-shirt. Agyaman kami kini Kensai Kawai-Kawayan. Kawai-Kawayan. Yan. Yes. Thank you so much. Kensai Kawai-Kawayan. Iti pa-advance t-shirt. Iti rayaw ni Ilocano. Thank you Yan. so much. Great Duckman mga DJ. Thanks, Mm. Bernard Tabag. Yes, hello Bernard Tabag, pare. Hello, pare. Kumusta ka dita? Hello, pare Bernard. Alak tumadatay numirom tada pagtungtungan ta. Oh, sige, Okay. pare. Kung pare. Pare. Ang chat ka kano kanya na. Ay, chatak. Well. Awan, i-chat ka nandama. Well. Hello mga idol, late na naman ako watching from Riyadh. Leonardo Gazmin. Pa-request po Madam Klang yung kapet-kapet po. Thanks watching here at Dubai. Ralisa Bugayong. It's better late than never. Yes. Yan. Pa-request po Eddie Peregrina Midley. Thanks, Haynes Rich. Since you've been gone. Kanina pa nila nire-request yan, kuya. Ala kayo. Eddie Peregrina Midley ka no Kaya? Agore ka madipay. Hampay una yung Madipay? kondisyon na po. Oh, hindi pa raw siya nakakondisyon sa Eddie Peregrina. Pasensya na po. Mm-mm. Have a wonderful day, Director Dina Dumisil coming from Corpus. Mm. Janet. Yes. DJ Klang, ang galing mo talaga. With you, sexy pa. Apo! Edna Alconcel, Dakiwag. Thank you so much. Ayan, wala akong maibasa. Happy listening from Lagros, Quezon City. Josie Sagadaraka. Yes. Ayan. Kahit sa lang naman, ma'am, na request ko kahit ngayon lang po kasi wala ako duty. Nanonood po ako sa inyo talaga. Arak song please naman po kay Sir Marvin po. Salamat. Aray. Marla Torre. Marla Torre. Okay, di ba nagtutuloy di programa tayo sagot tayo maninditian. Next requested song. Anya data? Tignan ko lang kung ano yung ating next requested song. Tiro. Philippine history ko ba? Oo. Philippine history. Anahan, Magellan, di nakakabe. Ay, Magellan. Oh, Magellan, Scooter, aray. Oy, Baby Kanineneng, Mm. apay awan sa mo ti Magellan ki Magellan ko na. Ada, ano yung Mr. Love. Oh. Ayun. Oh, kita Mr. Love magamtanda. Oo. Magellan, Oh. Baby Kanineneng, Ah. Scooter, kan Mr. Love. Ayan, Apo. sagot tayo man dagiti babalse. Taringin tayo man dagiti Dardara dagiti na katuturo. dardara. Dagiti makaturturog ta dati pudot na po ay na. Talaga makaturog tirik nam. Mm. Okay, ito na po yung request nyo. Magellan. Yes, di ba lang programa nga na follow one? Rayaw ni Ilocano.
tak tararak tak tak tak. On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, they were sailing day and night across the big ocean until the show is called Masawa Island. Magellan landing in Liwasawa at noon. The people made him very welcome on the shore. They did not understand the speaking they have done, because Castilla that waray man. When Magellan landed in Cebu City, Raha Humakon met him, they were very happy. All people were baptized and boiled the jars of Christ, and that the beginning our Catholic life. When Magellan visiting Mactan to Christianize them everyone, but Lapu-Lapu met him on this shore and drive Magellan to go back home. Then the battle got so mad, order is meant to camouflage. Mactan Island we go not grab, cause Lapu-Lapu is very hard. Then the battle began down, Pulusi spear versus gun and cannon. When Magellan was hit on his neck, he stumbled down and cried a cry. Oh mother, mother, I am sick. Call the doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? Tell my mama, do not cry. Tell my mama, do not cry. Tell my mama, do not cry. That's the end of Magellan and the island of Mactan long time ago, ladies and gentlemen. Okay, requested song is Gutor. Gutor. Programa ka na Call 1. Rayaw ni Ilocano. Na duma-duma ang motor, di mabalin mo aluganan. At dadarumog at datarangan. At dapat itadadamulag kadana, bundok kadana, para kayat dakin kan amang pairiyan. An when TTMX nukuk taram ay kumuktaran. Browser pabarain pa'y sampu masakayan. Anan when tay dakil labig baik matangan kang akay kayang kaslama sepak paitasen lang. Sumalta kan di bagi di scooter lang tanang bati lalaingem ti agkapet tay danon kat ingat langit. Mapnek kalakit at sakay tanong maplat ay kitbumbak payuray scooter nagsiling yan nag-ibay. Scooter tar uray kala at tiger uray bating ay anyang anak tiker hinta nagpati werwer. Scooter tar uray kala at tiger uray bating ay anyang anak tiker hinta nagpati werwer. Rayaw. Ni Ilocano. Ang web TTMX no kung taram may kumuktarmet. Browser pabarain pa'y samtu masakayan. Ananwen tay dakkel labig bike matangan kang akay kayang kaslama sepak paitasen lang. Sumalta kan dito'y bagi scooter lang tanak baktip lalaingem ti agkapet kay danon kat ingat langit. Nagkalakit at sakay
tanong maflat ay kitpumbak payuray scooter nagsiling kinang tibay isku tatar oray kala at tigar oray bating ay anyan anak tikar tinta nagpati warwar isku tatar oray kala at tigar oray bating ay anyan anak tikar tinta nagpati warwar isku tatar oray kala at tigar oray bating ay anyan anak tikar tinta nagpati warwar isku tatar oray kala Togor, oray bating ay anyan anak tikar tinta nagpati warwar So nga dakat kay kang t-shirt ate ko, ya. Togaro. Well, ay t-shirt pa na talokin siya ay Hello, Kanshay. Baby ka ni Nene. nagbaliwan ti panawin Ni Bansong Agdedin. siya balin ng nagandan narikan pa'y balik sinin pati lang kinugali hindi pa'y parinokin awanin ni Ilocano ngam amok ide panawin ay awanin day di narumpi tanu umisan apag bingi atay balasan anadamili kalaysan tupay san kumakuti ay awanin tingkap isala kababaketen kadititeng na dagitin neneng nagpukaw da ginuyod da ay awanin di maisala intaray da anusan yung tibabaket tanu bumalsi ay napigket Hulawa ka mantoy. Ray out. ni Ilocano. nagbaliwen ti panawin ni baby ken ni neneng sa bali nila dawanda luwag kawesda hinurang tela pati bantay iparangda awan ni preno pag-aakta awanin ni Ilocano nga mamukidi unana ay awanin day di narumpi tanu umisem apag bingi atay balasang anadamili kalaysan tupay sang kumakuti ay awanin tingkam isala kababaketen kadititeng nga gagitin neneng nagpukaw da ginuyod da ay awanin di maisala intaray da anusan minti babaket tanu bumalsi ay napigket ay awanin tingkam isala kababaketen kadititeng nga gagitin neneng nagpukaw da ginarsot da ay awanin di maisala tintaray da anusan yung tibabaket oray ng bulpeta na pekket anusan yung tibabaket tanu bumalsi ay napigket Ray out. Ni Ilocano. Nako, dapat katulong. Okay, another requested song. Mr. Love. Tell me please, Mr. Love, will I find her tomorrow? Do your best, Mr. Love, I'll be waiting till then. Don't you know, Mr. Love, will I find her tomorrow? So if you have the time, you'll be mine once again. Please, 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 Mr. Love, where is that boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me.
walking beside me. And he said, be mine till the day we bow down. But he left me last night, and my heart broke inside me. I was feeling so sad that I broke down and cried. Please, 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 Mr. Love, where is that boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me. Say you help me tonight, 'cause I'm feeling so lonely. Now I'm down on my knees. Help me please, Mr. Love. Iba na! Ananoy, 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 singo na. Nga medalayaw nga sunata. Ananoy, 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 singo na. Nga medalaga pa. One more time. Ananoy, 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 singo na. Nga medalayaw nga sunata. Ananoy, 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 singo na. Nga medalaga pa. Nga medalaga pa. Ray Au! Ni Ilocano. Nanay, singo na balo. Yes. Kapag- The oras tayo na alas 3:51. Allah kayo. Oo. Apek Dapay si apo oras. siyam nga minutos nga pinagkakadwa. Yes, ayan, nagibasa tayo wanin kaditiya. Nano mo nga greetings yon. For shout out CRS Batch 90, Hangout, Ferdinand Quijano Villarta. Dagita nga sunata, makalinglingay ka na ni Romy Marzan. Yes. Ang galing-galing naman, Edith De Gia. Ano na yung singo na? Yes. Si Siwit Manapo, Ferdinand Quijano Villarta. Yes. Ilocano, Tagalog at Cebuana ang pinakamaraming kanta. Ang kapangpangan ni Isata, ito pong Sing-Sing. Ating ko pong sing-sing. Netong yang Ang timpuga. kabado. Ayun. Nice! God bless always, Lorna Navarrete Zulia. Hello, DJ Klang and DJ Marvin. Good afternoon, Flory Villar. Hello din Yes. po. Hi. Kablawak man nagitaya, Tagala Union, Gakayan Family. God bless Karayaw, Arthur Gakayan. Yes. Galing naman idol, DJ Klang. F-Boy Manay Medel. Thank you so much. Sari 100 stars, Nati Castillo. Yes, thank you, Ayan. thank you so much, Ma'am Nati Castillo. Yan, wala na akong Mm. may basa. Yes. Last ng greetings yon. Aha. Okay, Kat. All right. So, anya pa di request sa dad Okay. stand tayo. Yes, loving arms na. Allah kayo. Patay. Ayan, nagisagat kami magpaikarati. May sapay. May sapay ka sa miweng. Mhm. Yes, pasensya na po sa tumatawag. Pasensya na po, Kenshai. Kumakanta kasi ako kaninang tumatawag Yes. kayo. Okay, so isagot na nga natataya request yun. Loving arms. Naku, Ayun. kaya nga ta. Medyo kwan ang buses. Sige, para po sa nag-request ng Loving Arms. Nabayag nga handa ng datan DJ Klang. Kaya nga, ang tagal na rin hindi Isa ay nakakanta. pangagmon. Okay. Sige na, ito po. Di ba nagtutuloy ito programa tayo? Ito na po yung request yung... Loving arms. Yes. Hello po rin sa ating 524 live viewers. If you could see now, the one who said that she'd rather run
one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine, just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now. I've been too long in the way, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain, and lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing summer to the lonely night, dreaming of the arms that held me down. If you could only hear me now. I've been too long in the way, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain. I'm lying in your loving arms again. Ni Ilocano. I've been too long in the way, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain, lying in your loving arms again. I've been too long in the way, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain. I'm lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Pray out. Ni Ilocano. Alright, datang tapos ka na po. One loving arms. Kaya Yes. sabi niya natin, DJ Clang. Yes, para po sa nag-request. Yes. Ayun. And to oras alas 3:57. Ayan. Wow. Kaya tagyaman kami po kadagiti, ayan, sa mga nag-send ng stars. Mhm. Sa man po hindi namin nabanggit na nag-send ng stars, maraming thank you po. And humihingi po kami ng pasensya kung hindi namin na-shout out. Yes. Ken Kasamitan, maraming salamat po sa mga nag-share ng programang ito. Kadagiti, haan ganang ganti request na. Ayan, dumawdawat kami apo iti dispensar. Yan tama ten dagiti na sumubaybay nga sipod din mo nang aging gana at naglipas. Yes. Hello, we Premalin Elardo Expression. Ken Kastamitan ang HRZ Salon sa Soliven, Isabela. Wow. Ayaw na po, nagmayatan. Ayan. Nagtuman, nagpakwat ta. Ana, Pa, Cookies. Well. Mm-mm. amok pokers mo. anya pukis na lola. Ha. Amom, je pokers na. Je kasla t-shirt. Kasinsing ka nga talaga. Talaga. Samag. Kasi Kasi ano, Kurt? Apo.
tatay nakpailang nga kontra-kontrahin ta t-shirt ni Kensay. Ay, nga mauray no kasjay. Ay, Kasinsin nga. De nakinikan te t-shirt ni Kensay. Ah, Ay, naipatpatag nakdata ka no. Pero Kuna na, man, napay ko na. upper. Kino pabalo na nakta ka nun tinagarasawan. Ay, ste. Nagkitay. Wey. Nagkitay na naginawan. When Ah. siya bagay mo. Amam mo na pa. Upper. Ipakangko kinibantay. Sino ka bantay? Day asulok amag. Ano na ganda dyan aso? Bantay. Bantay. Salakay. Nangaraw. Awan. Ang kasla si kamasok Kadajay na, Lolo. Hoy, awan sinalakay ko wan. Siyak, Siyang sinalakay da. Aya, Siyang ka de ba siyang kasinsain? Perme ah. Kunak do ka. Okay lang tan kasensen. Basta Nyamutan one na day siya pilpilitan ka pa yun. Nakalasang. Okay, so isagot mi garutin kakabsat. Kagayam da iti maudin nga bilang. yes. Yes, dahil palabot na rin ang aking cellphone. Aha. Ayan. Isagot mi garutin iti last song para kanya nga song apada. And agyaman kami apo nga iti panaki dangdang gayo ita nga malem panakiray-ray awayo kada kami apo. Maraming salamat. Yes. Maraming salamat sa mga sharers. Aha. Star Senders, Yeah. new followers, welcome. And syempre, Aha. sa ating mga Jenniferous, Sponsor. thank you so much sa inyo. Yes. Isagot mi nga rin natin yung last song para kanya mga sanga pa. Dito Ah, lang programa tayo na po. Rayaw ni Ilocano. Ag-disco tayo man. Sige man. Kursonada man, tag-disco. Po. Si Shatem lang si Sir Rick mo. Aman, kaya mati isarek ko na ta. Ho-ho! Hayop na combo. May sabay. Sayawan sa aming baryo. Baryo. Orkestra'y nagkagulo-gulo. Ang kanilang mga instrumento ay luma na at sintonado. Ang drummer ay inuubo-ubo. Kain pa ang nagbabaho. Saksoponista ay mga gago. Taga-turutot ay siraulo. Trumpet ay kalawangin. Barado at wala ng hangin. Trombon ay yupi-yupi na rin. Ang taga-ihip ay bungal lang ngipin. Nagalit ang mga barangay. Orkestra'y kanilang inaway. Dahil sa kanilang tuktok na walang kabuhay-buhay. Ipinalit ang hayop na kumbo. Baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso. Butiki ang nagpipiano. Pusa ang organista. Manok ang gumigitara. Ayos din ang aming disco. Sa tuktok ng hayop na kumbo. Rock and roll. Ang mga daga. Nagtsatsa ang mga palaga. Nagalit ang kabayong bakla. Kay kalabaw na tumutula. Palakpakan ang surot at ibis. Sa gagambana ng flying trapeze. Ayos din ang aming disco. Sa tuktok ng hayop na combo. Ipinalit ang hayop na combo. Baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso. Butiki ang nagpipiano. Pusa ang organista. Manok ang taga-gitara. Ayos din ang aming disco. Sa tuktok ng hayop na combo. Ayos din ang aming disco. Sa tuktok ng hayop na combo. Lokokotoko. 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 Ay, Rayaw! Ni Ilocano. Okay, kakabsat ka. Tatagaro din di maudin nga bilang. May udin nga sunatangin kami sagot kaya mga sanga pa Yes. nga Wednesday aha. afternoon. So, ayan, biyang may garo din iti pumakadan. Ayan, maraming salamat once again sa inyong lahat sa pakikiyak
Anang pagkikisaya ngayong Yes. araw. Kaya't pumakpakadagaro din ang nag-isang prinsesa ng Real ni Ilocano sa Bali Apo, DJ Klang lamang po. Ken tayo may sa apo na gwapo na ta ken na taraki tiray aw ni Ilocano. Siya kapon DJ Reventor Lagmay. Diyos porsyento. Apay lolo. Ano? Awan, ta madandanaga na. Apay. Awang nga Apa? rotation ko. Awan Ala. damot sa ako nga tinugpatugpada. Alakad. Adoy mga roden nga mayin pumakada. Datay nain. May siya nga lolo bansyong. Bangset na. Sabay kumata. No kasanotik adotay ita. Adotay ito mantuno. Sumaro na. Biyernes. Well. Basyang. Tira. Kablao ka na. Pakada ka mo tayo nakasensen. Ayan, kaya tagyaman kami mitapo. Ti pa nakidangdag kayo. Apay paksyat na. Dajayak laga rudwaray. Ama, nagsareda ka lang. Agyaman kami ti pa nakiragrag sak lew-lewaray-ray aw tanga malem. Data. Siya pa'y lakumata. Dahil De talo kayo maumuma kang kanayon kadagiti boss. Boses me nga napepintas. Lalo kanya. Lalo siya. Siya Yan. nga ni Bansyong. Aman lola. Aman. Ikuyog na mo na una data lang. Oray ni Bansyong. Nga Yan. bangsay. Tangkilikan niyo me. Bakam Ken kastan. Agyaman kami sa nodo lip-lipatan ngay botos. Oy. Ay, gulay ka. Bansyong! Pagulay Bangsay! ka. Apay. Mabanak nung kasinsin. Ang mabaling ka ang kampanya Well. tata. Ay, sige, gano'n. Pandemic. Tandem. Yaman na manyong ay hanganyang ni manyong ngayam noon nong ang non mangin nga mangayam yon nanay ang manta nanay mga nanay mga ang namaho nino naman yang imaun na nanay nga nang nininay na Data ba nino siya, data? mainingan ini maun na o naman na bino Hostone. Hostone ko na. Apay ko nam. apa no Matindag ta inaw daan lulam. Dan loras. okay Okay, ayan so, nakapsat agyaman kami ni Marvin karon. nga hapay nakapakatan sa Marvin. lolo ba siyang pumano ka tagawitin mo tamay kini Marvin Sige, thank you, Apo. Basyang thank you ka. Thank you so Yan. much. Ay, nakadaldal di ba siya? Nasakit siya ako kasi siya nato'y rayoma. Sige nga rin. Kataan, lolo. Panaw. Ay! Alright, kasi siyak matira po ni Marvin Agne nga umayin na po pakada-kada kayo. Kaya Yes. yaman kami unay apo ti nalaus ko na yung support tayo tiray aw ni Ilocano. Ayan. Alright, kaya mga ibat-bati kami nga apo ti Diyos ti Agnina. Diyos ti Mang Tarabay kayo tayo amin nga pada-pada. Alakasan! Goodbye, Bye! everyone! Bye!